nga sexy. Oh, galon sexy lang. Ayun guys, pupuntahan ulit natin si Piang. Huwag na yung bebe ko, si Piang na lang. Ganda mo, Piang! Ganda ba? Ganda mo! Happy birthday, Piang! Ayan guys, bali papunta tayo sa bebe ko ngayon. Nagme-make up siya ngayon dahil meron siyang parade mamaya. At tayo naman, support boyfriend, papanoorin natin siya. May manood ka, mag-hi na lang ako sa'yo. Sa iba ako mag-hi. Ayan guys, bali nakaprepare na yung bebe ko. Ready na sila mag-parade. Bali marami sila magpaparade dahil pesta nga ng Santiago City. Woo! Traffic na, sinasabi ko na nga ba. Dami ng tao. Dito sila dadaan eh. At dito nga nakahanap na nga tayo ng pwesto kung saan natin naabakan yung bebe ko. At marami na rin tao. At meron pa nga mga nakakilala sa atin dito. Kaya binigyan na rin natin sila ng sticker. Shoutout nga pala sa inyo. Salamat po sa patuloy na suporta. At dito nga nagsimula na nga yung parade. At ang una nga natin makikita dito ay si Piang. Doon tayo sa makinis, maputi. Kaya nga sexy. Oo. Ano, Coca-Cola. Galon sexy lang. Kasi lang kayo mga bebe natin. Tara na, alis na tayo. Abangan na natin sa kabila si Piang. Abangan natin sa kabila si Piang guys. Hindi na natin naabangan yung bebe ko. Naman tayo. Tara. Guys! Hoy! Si Jollibee yan! Ito, si Piang. Ay, umalis ka daw dyan. Hindi ka si Piang. Ay, hindi laman eh. Pakipicture ka nga kung siya. Oh, pakipicture ka nga. Ako! Si Piang naligaw. Magdidilim na nga nung dumaan na nga yung bebe ko. Grabe nga yung taas ng float ng bebe ko. Daig pa yung kay Piang. Oh, bakit ang taas yo? Ay, nasi ka daw! Ayun guys, pupuntahan ulit natin si Piang. Huwag na yung bebe ko, si Piang na lang. Ang ganda mo, Piang! Ganda ba? Ganda mo! Happy birthday! Happy birthday, Piang! Success! Mahal, nandiyan ka na pala, mahal. Sa ibang babae siya nagpa-picture, samantalang sa akin, di pa nagpa-picture. Kanino? Kay Piang! Oh, pati mga kay Piang, nagsiselos ka? Visit ka? Sobrang ngiting-ngiti pa siya, oh. Nakapapicture tayo kay Piang kanina. Alam mo, ang bait niya, mahal. Ang ganda pa. Ang puti. Ang sexy. Hindi naman ako pumunta para sa'yo, ah. Para kay Piang.